Sus, daghana na bunga. Oy, nagtubo pa jud siya, oh. Nagtubo pa jud siya, mga loves. Nagdaghan pa siya bunga, oh. Gikan dito, paingon diri. Nitubo pa jud siya diri, oh. Kaluka, bugat na kay ni ba? Bugat na kay ni. Harvested kamatis. Ito. Basta yets, ang ating ampalaya yets. Look, ating ampalaya yets. Hala, ay patay, oh. Kunin natin ito. Kasi patay. Nga, bakit na mamatay ito? Look, oh. Ito din, oh, nag-yellow. Bakit nag-yellow? Look. Guys, wala akong rice, guys. Palakaw na ako, pero walang rice. So, hindi ko alam kung anong gagawin. Kakain na lang ako dito ng manok. No, kasi wala talaga. So, I guess, I know. Wait ako. Ay, ay, ay. I'm going to eat some of your chicken, ha? Okay, there's few left here. I'm going... Oh, we can go later. Can we go together? Oh, so do you want me to use the black car? Ay, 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 Tommy. I'm leaving now. Be good here, okay? Enjoy your thing. Hala, you put sauce in it? Don't put the old and the new. Why not? I like the oil from it. Come on. I like the juice from the house. I love you. I love you too. Have fun. You're sweetie, man. Yes, it's hot. So, habang nasa bahay si Mister, ako naman mag-grocery po tayo, mga loves. Bilhin ko lang yung mga kailangan ko at kailangan ni Tami at yung gusto kong lutuin. Kasi kailangan ko talagang bumili ng gulay. Wala kasi tayong kalbasa, mga loves. So, kailangan natin magpunta sa Fresh Market kasi meron silang kalbasa doon na masarap. As in, labo kaayo, mga darling, no? So, kasama ko pala si Brenda. Andito kami sa Walmart ngayon. Mahilig talaga kami mag-grocery. Pero ang una natin kunin is pantilender muna. Oy. Magkano to? Ito na lang muna. Ay, 7. Ilang nandun sa loob? 160. Ay, ito na lang. Uy, maliliit man. Ito dapat dalawang kunin. Baby spinach. Organic yan, be? Organic yung bilhin mo. Grabe ang init, mga loves. Oh, tara, si Brenda. Oh, ginoong ko perte. Parang paginaw na baya, be, pag umaga na film mo. Ay, hindi man kayo din lumalabas sa nasa bahay kayo.
Di ba pa nga pagka pumapasok ako, be? Ah, oo. Parang not-feel ko na yung hangin. Dilim na nga din, dilim na din isang umaga. No? Ay, nako. Tara. Pero ingatan mo, tapos Na. Ako, ang sobrang alert ko lang talagang mag-drive. Kaya, oh, hala, ano anyari dan? Ayun yun, same lang? Hala, dyan pa, baka dyan siya galing, be? Ito, parang bunggo ako dito, tapos may ano ako, hindi ko na malayo kung ano yung yan. Basta ito, dito niya natatamaan, tapos ito, umarap dyan. Hala. Buti walang, ito lang gasgas. Ni, buti hindi na ano yung ano, basag yung salamin. Tara. Grabe naman itong mga tao. Ngayon talaga mag-drive yung ibang tao. Alert ka ng ano. Walang pakiba. Oh, nagpiso bi umina. Mabigat, 2 tayo. Hala, magkaano ang ano ito? Squash long opo fresh. Per pound ba to? 1 pound. Na. Masarap na ito. Hala, masarap ito. Oh, sobrang Lagyan mo lang ng... Silufin, be. Oh. Ang palaya? Noon, may bago ngayon. Ang palaya to? Hindi. Ito ang bagang tabi. Uy, Magpakbit kami. Ayo, na meron akong ampalaya. Ang pangit naman ito, be. Boel, pagkain ka pala ng okra? si Brenda makipag-away pa talaga mga labs. Ito yung coconut na milk na gusto ko palaging binibili. Hala, tagmahal man. $2 for $4, be. Oh, yun, ito yun siya. Ito yung pinakita lang sa coconut sa other coconut. Tama na yan. So ngayon, hiwalay lang kami mga labs at kailangan ko nang umuwi kasi kailangan pa magluto si Inday Mirian at pauwi na din siya kasi magluto din siya ng hapunan. At yun, so habang magdadrive ako, ang saya kasi kapag may snacks talaga. Pero hindi naman ako palagi kumakain ng mga ganito guys, mga wish. Anyway, thank you for watching. So yun mga labs, kuha tayo ng prutas. Yung ating prutas is ready na siya, no? Kasi nga hinog na siya. May sayang lang ito ba. Dami kasi, ang daming bunga talaga. Promise. Ito oh. Ito. Ang dami mga labs. Look, ito. Ito. Nandun pa. Sus, ang dami talaga. So, yun. Look oh. Sayang ito. Kunin natin yung sure na hinog na talaga. At hindi pangit. Ito na siya. Ang dami dito. Ito mga labs. Malaki. Malaki siya.
Ang bilis tumubo ng mga labs. Ng mga sanga. Kailangan nating putulin. At ito din, oh. Kapuputol ko lang dito, no? Pero, ang bilis talaga. Kailangan ko talagang maglinis. Diha man naghubo yung lalaki. Yung may-ari ba? Ng swimming pool na yan. Diyan, oh. Yung nakita niyo yung may blue. Ito yung mga pinagagawa ko dito. Kasi kailangan ko talagang putulin mga labs. Kasi sobrang down, oh. Tingnan nyo. Down na down. So, yun. Ito na yung nakat ko. Itapon ko doon. Gusto ito, maghingi ito ba? Maghingi ito. Do you want some? You cannot have it. You can't have it. You can't have it. Piras man ito, Rox. You cannot have it.